Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadia kun amang arinarinaw, nadia kun ay di pililalilang, di nadia kun di kukurmat si sagyang koto abayawakan asulutan pitilan sa madaya. Inusi dato kay Ruding nilang inipagayon inusi ba isay ma so pamilya guma pamilya panapira ko nananagyan kaya mga rinarinaw na di akong kira na iniiplilalilang sabab sa ubo mararampan na aso daliran na uba papakaklas na usom ya kalipat na adan may katadam sa ito pakong giginaw isawad na di katarotopan na sulutang pitilan sa madaya bangko na nanatarotop ni Ron so kalau di kang giginaw na gusto ka isa-isa bangsa naman po insan ako na si Baisay man na nanaginan ang iman na apito akano sa katesa pamakin ganyan sa wasa
dia asiai di tahu kai rude gila nena marah
Dia nak kali penuh datang